Ating pork sisig, ang papaitan, caldereta, chicken pastil at chicken. Magkain kayo ng magkain at magpunta na tayong US bukas. Yay! Makarating ng USA isang Teligaya. Yay! What's up mga ka-dragon? Ayan, isang makulang umaga sa ating natin mga ka-dragon. Yun guys, medyo tinanghali kami magbukas dahil may church duty po kami. Ito yung ating menu ngayon. Ang ating menu for today's video is Papaitan! Papaitan! Caldereta! Dapat muna din. Adobong baboy, caldereta ng kambing, sisig at fismal. Kasi maganda yung sisig sa pastil sa mga bata. Yan ang ating mga street food. Yan, lumpia, kikiam, tsaka fishball, siomay. Siyempre ang ating pork sisig, ang papaitan, caldereta, chicken pastil at chicken. Magkain kayo ng magkain at magpunta na tayong US bukas. Yay! Makarating ng USA isang Teligaya. Yay! Kain tayo guys. O, adobo. Ay, sabi ni Kuya Johnny, magkain ka na magkain ng saging at baka iba ng huwag niyo problemahin ang accommodation at ako lahat ang sasagot. At pati cook, may magsasagot. Wow. Sabi niya ako daw si Madura, sabi niya. Pati ba naman dyan sa'yo? Siyempre, thank you din kay Kwan, kay Sir Efrem. Sana legit. Next. Legit yan si Sir pa. Ha? Singapore tayo, Sir, no? Gusto rin nila Japan. Japan. Mainit na yung papa? papaitan. Guys, hanggang papa lang ako. Libre yun yung sabaw. Ayan guys. Ginapag-usapan na nila pag halimbawa na sa US daw kami. Kung ano ba talaga, bakasyon doon o mag-work. Ano ante? Magkaukaw kaya kung magkaukaw. Magkaukaw na ako bunga. Ha? Aray, baka hindi ka na matulog ante pag nagustuhan mo na. Ay, pag abot mo ng dollar, ato ya. Pag uwi ng Teligaya, may pangbili na siya ng kwan. Ng 4 wells. May pang pa second floor na siya ng bahay niya, sabi niya. Ano kayang pwede nating trabaho doon? O kahit mag-garden, mag-gupit. Mag-aral na ako ng pedicure. Mag-home service. Mag-massage tayo doon. Doon na kami nagayon. Doon ko underground. Basement. Sa basement. Maglabas na yung isa. isa lang. Yung isa sa inyo, maglabas bukas ng... Yung iba ngayon, mag-deliver lang ng kwan no? Per hour kasi ang... per hour. Kung magbili ako ng quick, i-deliver mo. quick! Oh, may magpagupit. Sa akin na magpagupit. Ay,
Philippines fresh. Yung mga gusto magpa-kwan dyan. Siguro sa Antiligaya, pag abot ng halimbawa $100, ipa-times nyo na sa akin. Magkano yung time magkano yung pig sa peso? Sabihin niya na. Sa Antiligaya. Sa kagarami na kang tanong. Ayo, i-times na kagad ng talaga. Tara, mag-win na tayo. Pwede na. Pag inabutan siya siguro ng $100, ipa-times niya na sa akin sa pesos. Magkano to peng? Apo, may sapay ko na. Manjak maturugan. Agtra-trabaho ko. Ay, kaya ka Namulubi sa antik. kaya ka maturog may salabiya. Kaya mo pag kukulay ka na rin. Pag-uwi dito sa Pilipinas, kadami ng sakit. Sabi nila, kala ko ba nagbakasyon itong mga to? Bakit parang nahagard man sila? Ada ka nagkukubo na. Kahit magkuskus na ako ng CR dyan eh. Kahit man minsan sa rubos na. Hati-hati ha, mga bata. Kahit umuulan, umuwi ang mga ubeng. Hindi na inantay na magtila ang ulan. Basang-basa. Makauawid dalaw na yun. Kaya mabisin ka. Ito pa. Ito pa. Hindi, bigyan mo rin ng kwan kasi eh. Oh. Paano? Imaundang? Bigyan niyo yung yung ating share. Magdaan dyan sila, bigyan din namin ng palamig. Sino pang wala? Matusok kayo ha. Hindi ko niyo. Naubog palamig din ang ibigay na. Siyempre, biyernes na, siyempre, dahil mo rin yung mo naman bibigay-stop yun. Malamig na hapon. Maulan. Saan pa kayo mag-uwi? Dito. Kirayo pa? Nagpas pa ng tulay? Ay, kala ko lang pas pa ng tulay eh. May service kaya? Saan yung service nyo? Ayang babae, ayang bata na yan. Biyernes, parang biyernes. Nagtatawa kami ng tinglindy. Medyas gato. Wow. May sa Domingo sa mga bida ni maglaban ni Ilan na. Kaya yan sila, masanay sila ante. Hindi ate. Ayaw nila ng ate, ante. Ate lang. Ayaw namin ng ante. Labasan na. Okay na awa, yung large bago 4 na regular burger. Parehas large po? Tayo yung isang milk tea ano lang pati ako lang ng asukal. Pa? May sugar rin ito. Balikan ko lang siya. Ano yung kulay? Okay na alam ko yung niya? Okay na awa, dalawa. Yung large. Anong bilhin mo yung sa 30? Hindi yung sa 30 diba? 39 yun. 29 yun. May ba't sobra lang? 20, 30. Ang ka, 29 lang nga. 20 nga. Kulang ka po.
Eh, no. Kapulit naman. Gawin. Oh, naka-camera action tayo dito ah. Wala nakagabok vlog tayo dito ah. Basa. Basa ang pagi. Chocolate. Okinawa. Sabaran mo pa sa kasi. Hi guys. Ano kami rapcom? Ay, ano yun? Ay, gabigyan. Ay. Huh? Isa't nag-ilaw na pala. Naka-ilaw, patay ilaw. Patay na. At ilaw. Ay. Papaitan baka pinapalitan. Explain na. Papaitan. Flavor ng fries. Kuya, yung walang plastic po, yun po yung less sugar. Yung walang plastic na ano. Okay. Yung ganito. Wild pa tayo. Kaya chocolate din? Medium lang? Medium. Pinagalitak mo. Ano pala? Pwede ko na tapayin na lang. Viral yan. Viral video yan. Magano'n ka. Hello guys. Huwag mo rin mo. Lahat ka dalat ng milk. 29 na. Huh? Gold, Angel. Gold, gold.